Sarap buhay tayo dyan mga kawak nga. Good morning. Ngayon gumagawa ko ng video para sa birthday ni Wanda kasi kahapon birthday niya. December 3. So December 4 na ngayon. Hindi kasi namin dala yung camera. So gagawa ko ng video. Mag-edit ako ng konti. Magdadagdag ako ng kakakuha lang ngayon. Kasi cellphone lang gamit namin. So eto yun. Sarap buhay tayo dyan mga kawak. It's my birthday today. It's your birthday? No. Sabi mo na. It's my birthday today. Ayan. And we're going to English. Baka may foreigner na Going to the... Hindi, mag-SM lang kami. Kain lang sa labas. Hi, Asayas. Yay! Labs na naman si Asayas. Bata po school. Oh, formado. Mickey Mouse. Mickey Mouse Clubhouse. Meow. Sige. Hindi mo na. Yun, bali, nag-SM kami sa birthday ni Wanda. Saan kami kumain para sa birthday niya? So, lagi kami kumakain sa SM. Dun sa Green Smoothies na pagmamayari ni Ate Angie. Recommended ko siya sa inyo kasi plant-based siya, pwede sa vegan, sa vegetarian, at sa mga gusto ng healthier life. And sobrang bait ng may-ari. Pagdating namin doon, kumain kami, nilibre kami ni Ate Angie ng parang pasta. Tapos surprise yung cake. So ito yung naging nangyari. Ito yung reaction niya. Mahal! Thank you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Surprise, mahal! Happy birthday, Ma'am! Blow mo lang candle mo, mahal. Thank you, Ate Angie. Thank you po. Thank you. Thank you. Surprise ka, mahal. Thank you! Thank you. Bali, ito yung libre na pasta na binigay sa amin ni Ate Angie. For free birthday gift kay Wanda. Yeah. Ito naman yung vegan birthday cake, tiramisu, na gawa ni Ate Angie. Yeah. But listen, meron akong kwento, walang halong invento. Kung ano man meron ka, matutukan ng makontento. Bihira lang akong makaengkwentro ng Sobrang sayang experience kasi surprise! Ano masabi mo, mahal? I was surprised. Ulitin. Ano masabi mo, mahal? Na-surprise ako. Dahil Lobat na. Dahil hindi ko na-expect yung buong cake. Buong cake. Hindi. Thank you. Tsaka meron akong the gift. thank you. Ano yan? Ukulele. Ay, basag na. Thanks, man. Love you. Yun, gising na siya saya. So, ayun na nga yung nangyari kahapon. So, this is the Mama One's birthday vlog. So, ayos, gising na. Yun lang naman. Saka, outro. Yun, so yun na nga yung mga kawak, no? Yun yung Wanda's birthday experience. Mahal. Live love, love life. And pure happiness.